Good morning! Good morning guys! Naka-base na tayo at naka-ready na. Papunta na sa trabaho. Ngayon ay magli-lipstick ako para may kulay ang ating mukha. Tapos na tayong magkolorete. Pulbo, lipstick, tapos magsasapatos na and then go na. Sapatos lang tayo guys and then go na tayo. Naiiwan na naman itong alaga namin. Itong alaga namin ay naka-obserba na naman na maiiwan. Tulog-tulugan sa kanyang higaan. Let's go! Mag-jacket lang ako guys kasi malamig. Lalo na paghapon na umuwi na ako, malamig na. Malamig na. Dali lang. Lagay ko lang itong dalawang mata ko kasi hindi na ako makakita pag wala na itong dalawang mata. Ay, hindi na pala ako makabasa. Kakakita pero hindi na nakakabasa. Malabo na ang aking mata. Sign of aging guys. Yan, tara na guys. Let's go na. Patayin na yung ilaw. Kasi walang maiiwan dito sa bahay. Sayang ang kuryente. Let's go guys. Ay, dito pa pala. Yan. Ay, yung alaga namin. Kiwi! Kiwi, halika na! Kiwi! Yan na siyang hirap na ng patagasin. Halika na! Halika na! O, ayaw mo na namang lumabas. Bahala ka dyan. Iwan kita. Pasok ko muna yung PE uniform ng anak ko. Yan. Ang init. Ang init. Mainit ngayon, tapos mamayang hapon, malamig. Kaya umuulan. Ganito ang panahon dito. Labig-labigla ang ulan. Yuri, halika na! Oh, wait ka lang dyan, ha? Iwan natin guys. Araw ngayon guys. Kape tayo guys. Kape tayo ng bread with tuna sandwich.
karga ko. Ay, hindi siya nakawala yata. Ay, sus, ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Ano naman? Nangis mo na naman ako. Halika na. Nauhaw ka bigla ah. Minapulot ako guys, oh, sa daan. Oh. Diba bago pa siya. Nahulog siguro. Dito na ako sa bahay guys. At tingnan nyo doon, oh. Ang fog. Ang fog na naman. Kasi umaambon. Doon hindi mo kita ang city ngayon, oh. Yan. Itong mga bougainvillea ko ay nahubaran. Pero tumutubo na yung mga dahon nito. Yung nabagyo. Bagyo, Karina. Ito nga rin, oh. Huh? Pero tumutubo na yung mga dahon. Wala na yung bell pepper ko, namumulaklak din. Bis na ako guys. Mag floor wax tayo guys. Tapos ilang paso natin. Kasi pati floor dito pag pag ganito na malamig at laging umuulan, parang nagmo-moist at o kaya ano yun? Nagmo-molds. Yun. Oh, sa tingin nyo, ito, naiipit na yung boksit ko. Bell. The bell is naipit. Tapos, lalampasuhin natin para kumintab-kintab. Pinapawisan ba ako? Never. Hindi. Walang pawis-pawis dito. Tapos na ako guys maglampaso. Yan, oh. Diba? Kumintab din. Pero hindi ako pinawisan. Napagod lang. Pahinga na muna habang nanonood ulit. Bukas ulit guys. Bye-bye. Ang number 1 fan ko. Gawin ko na lang fans para marami sila. Yan. Follower ka din ba? Bye.